Buti nakapulot ka ng 500 niya. Ayan, kasi lang ako, dahil ko, yung taong bayan. Kilala mo? 100. Okay. Ay, Diyos. Ha? Wow, nagagalit. Nagagalit sa mga barat. Kala mo siya, di barat. Buti nga yung araw, masakit eh. Ay, init ah. Baste, dalawang baste. Oh, dalawang baste. Init ah. Ito, ano nila kalahati dyan? Sa dadalo. First time saksak. Hindi saan kayo? Pura nila kilo, oh. Malalaki. Karang chicharon, be. Wait, Charon. Hoy! Bakit kayo may sugar, ano? Ito kasi yung buhok mo, diretso eh. Di ba ganyan pag laki na yung dito? Yung papanuntaras, kung papakit dyan, yung tuwag. Umagay niya sa kanya yung Hindi na, boss. pang-armikat na. Hindi na. Mainit. Sa tinatid mo yan ang kartelya mo. Ipon! Ay, makmal, sarap. Grabe, init ah. Ay, 6 viewers, thank you. Ay, Ate Margie, shout out. Ay, siya, aki pala yun. Basta. Si Melody, morning. Bili na ate. Mainit dito.
Pati itlog, papawisan na lang. Sobrang init. Ito yung mga isda. Kuya Mark. Wala tinda ating Mardi. Linggo ngayon eh. Kalive si Kulang. Yan. Ay, maliit. Nasignal na before yan. Mainit. Wala nasignal na yan. Bagay na yan. Roman, sa tayo sa likod. Sa tayo sa likod. 5 viewers, thank you. Yun na, boss. Yan. Live. Okay, kuha na. Yun na, boss. Repolyo. Kwenta. Ito, 30. Salamat sa tubig. Bili natin. Bili natin. Bili na. Tambay lang Marcela ang ating Melody. Salamat po.
Bili na ate. Oh, bakla! Gan. Ano? 70. Gan. Kuya, masya. Wala din raw, shout out, sabi ni Kabros. Hanggang di ka nag-live. Tay Robin, shout out Tay Robin. Wala, nakaubos ka Tay Robin kagabi. Paninda mo. Kaparaso sa Pinas. Tingnan natin. Repulyo, repulyo. Ay, repulyo, repulyo, repulyo. Lalabas ka na. Oo, labas kayo dyan. Dali ni Butchog ah. Kabos. Oo, bus lahat. 1, 2. Tubo ko. Ah! Paldo ba? Ito na maganda. Samsung Mark. Sabi ni Kuya Richard. Kuya Richard, salamat. Kanina sangkay. 1 oras lang live. Nag-live ka pala. Di ako nakapasyal. Pasensya ka na. Nagwawatch naman ako ng mga ano mo. Mga upload mo. Yung ginawa mong ano ba yun? Yung balon na flowers ba yun? Ate Melody, thanks. Sabi ni Tay Robin. Paldo si Tatay Robin. 1 to daw kinita. Ay, the grip. Gripter PH. Shout out guys. Pin lang natin ba si Gripter. Napin to. Richard, shout out. Wait, 12 project wala kang pasok tol. Linggo ngayon, no? Lahat ang siguro pasok. Linggo ngayon. Bili na, boss! Emang. Dalawa ba? Wala na lang, kaya pa rin yan. Yes na lang yun. Wala ko lang yung sigat. Galing ah. Astig mangingi ah. Hey, Gcash. Gcash, gusto mo bangko na? Nanguhuli na lang. Gcash na lang. Gcash na lang daw. Sabi? Sarap mo sa kalim. Nangingi sa kanyang barya. Tapos, wala daw barya sa madam. Sabi niya, Gcash na lang. Gusto, bangko pa. Libre ako. Opo, ikaw. Hindi naman po kabigay-bigay yung itsura nun. Mukhang ano yun. Mukhang pupunta lang sa masamang ano yun. Ano yun? Ha? Translation. Dito ko ka ng marami. Ano sa book? Hindi ka sa book. Vlogger? Loko yun ah. Diyan muna sa akin. Ito ko. Balik ka lang yan. Hindi ka pa naman magsasarado, ano? Mura sa dito. Udah ko lang ito. Eh!
Wala yan. Hindi pa nabubutas yan. Yan. Ayaw mo? Siyempre, 30 na lang yan. Lalamang, may butas yan. Oh, yung pagikas. Pajikas pa butas. Gago rin yung nangihingi ah. Yes, project. Thanks. Big time. Wala daw wala kasing barya. Gcash na lang, may Gcash daw siya. Walang palo ah. Walang palo. Oo, kabos. Meron dito nangihingi na customer ko. Barya. Eh wala ibibigay yung yung customer ko. Eh hindi naman kabigay-bigay yung lalaki. Malakas pa. Binata pa eh. Sabi pa naman Gcash na. Ambisyoso rin. Siyempre, pangit na nagsabi. Ayoko, gusto ko chowking. Para mga oo nga. Para walang galas. Oy, Project, hello. Uy. Project daw, hello. Wala, nagalit sa ating Brenda tol Project. Gari ka. Pumasok ka ba tol? Hindi ka umuwi. Tapos ka nakaon. Pumasok ba yan natin Brenda sa Digital Project? Sinsya natin, di ako nakapasok kanina sa live o kakagabi yung live mo. Nandun ako kay, P-Dubs eh. Kay Alex. Gigas ka. Nakaloko yung na eh. Di pa tapos magkaon. Mga masipag ka ngayon tol ah. Mukhang kondisyon ka ngayon tol ah. Project ka. Sipag ka pumasok ah. Street ang 1 linggo mo ata ngayon ah. Pati linggo, di mo na pinatawad ah. Very nice. Kabus, sabi ng Jal Brianna. Ate Melody, sabi natin Jal. Ay viewers ko. Ay, magkano balance? Kailangan. Wala kang tagay ngayon. Hindi ka makainom yan. Full project. Thumbs up. Oy, Tay Alex, shout out. Nabawi yan Mark kay good tila as well. Nagbabaong ka tol pag na pasok ka. Nagbabaong ka ng pagkain. Pinagsasayang ka siguro natin Brenda. Para bawas ang para di ka nabibili ng kanin, ulam na lang. O libre kayo dyan pagkain tol. Ay, bili na ate. Naka-live pala si Kulang ah. Ay, boom, Will. Hello. Hello, well. Libre yan sila pagkain. Libre ba sila pagkain? Ganda, kay libre man pala pagkain. Hindi ka na magastos sa pagkain. Buo pa yung sahod mo. Maraming bawas yan. Saan ko lang kay... Yan talong kagabi. Full yung tininda ko ngayon. Kabus, well, boom. From Tay Alex. Kabus, Miguelo Salas from Tay Alex. Tay Alex, from Project. Tay Alex from Kuya Richard. Sir Will Boom from Project. Richard Miguelo Sarat from Tay Alex. Hello everyone from Will to Eat. Well, from Ate Melody, Tay Alex, sabi ni Kabro Special. Guys, salamat sa inyo dyan ha.
viewers ko dyan. Ma'am, bili na ma'am. 20, 30, 25. 25. Eh, 10 lang. Ito, 10 lang. Ang liit. Parang itlog. Naka-live, sige, kulang ngayon eh. Oh, pero naaron pa aking budget. Oh, naaro pa akong budget kaya di na makabili pagkain. Ah, bit 5 mukha mo. Rico, ang bit 5. Advice. Yes, ano isa daw. BB Cubs. Garbage. BB Cabbage. It's BB Garbage. Thumbs up. Naubos na ang talong. Andito pati, meron pa. Ayun, no. Sinumpok ko na 30 na lang. Nangangaralas na kayo. Lugi ako 300. Hindi lang kumita ka kulok. Mabuti na lang, bumili si ate Mamilang Ilang. No. Jal, Brianna, Tagi Pagtuba. Oo, Tagi Pagtuba. Okay, salamat kayo, Sunny, sa pagbaba ng banner. Tol, Sunny, sabi ni Kabus. Bigla sa tol, sabi ni Kuya Sunny. Kuya Pugi, sabi ni Mary Grace. Ay, konti na lang. Well, morning, ingat, brother. Oo, meron pa ako din. Yung 30 ko na lang, te. Kay Guti, na lang, kay inano ko man. Binarging ko man. 30 pa naman tumpok. Ano ba na? Sabi na pa ni, Willie to eat, BB Garbage. BB Garbage. Andito naman yung Mother Garbage. Well, it's Mother Garbage Bell. Mother Garbage. And Father Garbage. And Grandpa Garbage. With Grandma Garbage Will. Bibi Garbage, Grandpa Garbage, Grandmama Garbage, and Benti Garbage. Manay Project, bahala ka dyan. Grace, sabi natin dyan. Kuya Kabus, sabi ni Mary Grace. Manay Sunny, sabi ni Jal. Kuya Ruben Miguelos, sabi ni Kuya Sunny. Senior Sunny Sen. Ma'am, bilhin ma'am. Bilhin natin ah. Matamis. Malasa to guys. Pati Margie. Sarbo may galaw shoutout, sabi ni Kuya Sunny. Back to work na ako, tol. Naplin lang ito dito. Sige lang, tol. Ingat ka dyan sa work. Oras na ba? Break time mo? Wala pa lunch time. Mamaya pa lunch time mo. Tol, salamat tol. Salamat. Ay, Mabil, shoutout. Kaya ay marami dapat orang para pamahalaan mo siyo. Yun ang mahangin kumanta lang ako. Naghihintay ng kikinig sa puso. Ngunit ang ganda mo yung lahat mo. Ako naman ang 1.5 pa lang binto. Unang 1.1 sa Repulgo. Maaga lunch nila kasi 7 pasok. Chard, Miguel Osara, sabi ko yung Sunny. Anong piratid yan? Anong piratid yan? Ano yan? What's your mean? Anong ibig mong sabihin?
Firati? Firati? Yes, Ani. Matulog ka na naman dyan sa work mo, ha? Huwag ka nang tulog ng tulog dyan. Bawal tulog dyan, may CCTV. Pag nakita ka ng iyong amo, suspindi. Wala ka ng pang ano. The Grifter PH na wala na. Si Kuya Richard de Guys, si Kuya Richard, malapit na po ang birthday. 4 days to go before birthday. Happy birthday, Kuya Richard. Happy birthday, Kuya Richard. Happy birthday, happy birthday, Kuya Richard. Good morning, Tol. Oy, Tol Jomar. Napakapugi at matsyete ng tingguli-tinggul. Yung machete ng huwag kang maingay, tulog ako. Kaya. Namatay pala yung aso ko, nakakainis. Yung sumasama sa aking aso. Si Galicia nawala na. Hindi nakasundaw. Nakakainis. Tal Jomar, Sarating, MLS po. 7 viewers at 13 thumbs up. Thank you so much, guys. Bili na. Boss, bili na, boss. Repolyo, boss. Pampatibay ng relasyon. Repolyo, pampatibay ang relasyon. Sunny, shoutout. Magkano 1 kilo ng repolyo mo, bro? Wala, per piraso lang ako. Di ako nagkikilo, bro. Sandy. 30. Ayan. Pero, 30. Ito, 25. Ayun, 30 tumpok. Ito naman, 50 ang isa. Malaki kasi ito. Di ako nagpi-per kilo, tol. Sandy. Guwapo, magkano luya? Wala naman akong tindahan luya. Luya ka dyan. Walang luya rito. Akala ko hindi mo Ate, bili na ate. Napakainit dito. Kailangan talaga lagi sa may tubig. Okay bro. Oh. Di ako nag-per kilo bro. Sandy. Sunny, Miguel ang shoutout. Sabi ni Kuya Sunny. Ganon din ang suma nun. Mapapamahal pa nga sila pag per kilo, pag 40 ang kilo. Magaan pa naman to. Ibig sabihin mabigat. Kabaliktaran lang ba? Ito, mayroon na ito mga 40. Mahigit. Doon nga sa binilang ko doon sa Batangas, sa Santo Tomas, Batangas, Tanawan, Batangas. Pumili ako doon ng repolyo, magkano ang kilo? 70. Tapos ano naman siya? Scorpion. Umabot ng 114. Sabi ko nga, dito nga paninda ko, magkano lang bintahan ko? 50. Mas 30. Samantala doon, 140 ng isa. Ganito kalaki. 114, ganito kalaki. Pero Scorpion. Ito kasi RB to. Tapos, Uy! kay Alex. Bili natin. Babasahin kayo ng pipagain. Papatakbo ko ulit sa mga sali. Tapos, kalabalik
Tamsak Dan. Good morning, Mark. Salamat po, Ate Marian TV. Pagkainit yan, tol. Lalo pag tanghali. Ay, grabe. Kanina pa nga lang, tol, alas 8, grabing init na. Ngayon pa kaya anong oras na mag-alas 11 na. Sobrang init. Sakit sa balat. So, very hot. So, very, very hot, guys. Ah, tamang paypay. Andito pa ako sa lapag. Nakalapag pa ako dito. Okay. Sobrang init eh. Lahat ng tao rito. Reklamo. Kaso lang, pag tag-ulan naman, bahaan naman ang nangyayari. Flood control naman masisisi. Ngayon, meral ko muna ang sinisisi. Ganun, di ba, Pilipino? Ang gagaling. Ngayon, sinisisi naman, meral ko. Tubig, si Mahal. Meron singil. Tapos pagdating na ng bahaan naman, flood control. Flood control naman ang isisisi. Aray. Brenda. Si Mami B-Boy nag-i-sniper ha? Nasaan na ba? Andyan lang yan. Kaya mo siya kung saan siya pupunta. Kung saan sa masaya, doon siya. Pupunta kita next week. Kung saan siya liligaya. Ayan, maganda pala. Wala kami masyadong extra dahil dito 60 lang pinuhos kabila sa customer. Kaya ang truck namin maliit, hindi kayang marami yan. Ganun naman talaga ang mga Pilipino, ang mga Pinoy, lahat sinisisi. Kaya lang kasi, Oo, magkamali ka lang ng ano, sisi na agad. Ano? volume kasi hindi namin kaya. Balik lang ito. Tayo lang din yun. Tama sila. Kaya pag nag-loading ako, sisisihin ko yung ano, yung TNT. Kasi overload. Pag wala akong Hindi pa rin load, masira. sisisihin ko TNT, bakit yan? Overload yung truck at nasira. Sabi yan. Oh, tapi kinarbahan niya magagawa. Hi, mine, shout out. 7 viewers at 15 thumbs up, thank you. Asin, galing Pangasinan. Asin, boss, madam. 25 na yan, madam. Ang dami, ang dami ng labahan ko. Sino sisisihin ko? Hindi ikaw, sisisihin mo sarili mo. Bakit wala? Wala ka kasi ng 2 linggo mahigit eh. Ganun talaga. Ayun, masisihin mo ko. Kaya mahirap din maging politiko sa Pinas kasi kahit maging matino ka, madadamay ka sa kalukuhan ng iba. Oo, totoo. Damay-damay nga. Hello, Pay. Sabi natin Brenda. Kabus, tawa ka. Pero damit mo to. Sisihin mo yung damit. Bakit nagtambak yan? Ako din, Pay. Maraming labahin. Sim tayo. Oo. Ice cream na nga, ya. Saka. Libre. Ano ka? Kano yan, ya? Kano yung ganyan? Wala. Nakalagay sa ano? 15 yan? Yan na lang ang akin. Akin na yan. Ako muna yan. Mainit ka, yun. Nawawala ko. Ay, siniyar na. Magkukuha ka rin ka. Ito. Kala ko libre na eh. Nagyan, no? Ay, makita mo kami dyan. Nagyan, ice cream, ice cream. Ice cream, nagyan, ice cream. Maglaba din ako ngayon. Sisisihin ko si Project. Yung labahin pa, ano? Paano mo na sa ilog ko na lang paglinis na.
ano ka, nasa salog? Ha? Pugi kita pag nilagyan mo ng green yan. Ha? Avocado. Kaya nga, si Brenda, madaya ang Mark, di naglalaba. Adi, wow. Iyo. Kaya ako, boss, ayaw ko na magdamit. Gamit ka na lang bay ng ano, Tol Jomar, ng ano, ng sako bag. Or yung dahon ng saging. Yun ay pang ano mo sa katawan. Tapos, kumuha ka ng bao ng ano, bao. Lagay mo dyan sa harapan mo tsaka sa likod para magandang ano. Para hindi ka na magbibrip. Ha? Ay, wala. Balikan mo lang sa kita. Pag binalikan mo, dalawang flowers. Hindi yung ano, yung lagayan ng ano, yung flowers na nakalagay sa ano. Sa, ano ba yun? Wala na malaman. Sana na natin, ingay, sana lang ganito. Wala yung nagsalaman. Tinambangan ka ng labahan. Oo, kasi di ako naglaba. Huli kong laba nung ano eh. Webes yata yun. Tapos Friday, Sabado, Linggo. Pagpunta ko pa ron. San linggo yan? Madami lang may sandaan, may 130. Grace, tawa ka dyan. Ha? Tama-tama eh. Ito ba yung Ano boss? 50, 30. Ate po yung mga bata dyan, pag-ibig ako sa isda dyan. Kinaganorin ako eh. Pag hindi ko, ibigin ko na lang. Kasi ano eh. Anong kulay? O sige, sige, harapan tayo ng yan. Wait ah. Wait. Pwede naman, Jomar. Para tapon na lang. Parang ano lang, yung pag nag-inom kayo ng ano, alak. Well, disposable ang gamit. Sa tapon. Boss. Salamat po.
Magkano ba yan? Ipag may tape, ma'am. Let's go, let's go. Dalawa. Wala. Ano mo po ako? Pero wala yan. Okay na ba ito wala? Bye! Wala kayo kulay. Ikaw nga nag-iintindi kung nagdaanan mo wala, hindi ka nagwawala. Hindi yun, hindi ka na naanimaga. Wala nyo na. May size case ako. Ako nga may size case. Hindi ako nagpapasok. Wala naman, may. Mababa sa India. Diba? Kilo patakaw. Yo. Ate Brenda, salamat. Tol Praji. Jumar, salamat Jumar. Kuya Butchok TV. Oy, Kuya Butchok, shout out. Salamat po. Magandang umaga. Magandang hapon. Magandang gabi kung taga saan po kayo. 10 viewers, salamat. Grabing init ako. Kuya Richard, thank you Kuya Richard. Merian, thank you. Kuya Butchok TV. Butchok TV. Butchok. Pili natin. 7 viewers at 16 times active.
Dali lang, okay na ba yan? Muna. Ang maganda sa lilingi niya, yung saba. Saka nakakalang pipila ko dyan. Kasi ang nagtigan ng boy mo. Pambata ba? Yung saba sana maganda. Pila, ma'am? niya. 30. Pag-iingi niya ako, Kwenta. isang kilo niya sa bayan, yung kalahati ubusin ko yan. Sabi naman. Oo, ubusin ko yan. Yun, lalakas na ako. Papalit. Kaberskara, shoutout Miguel sa Roadhouse. Good morning. Thumbs up. Salamat sa thumbs up. Kaberskara, happy Sunday. Happy Sunday din sa iyo. Mainit-init sa Pilipinas. Grabe, init. Kumusta ang binta? Wala, may binta naman kahit paano. Unan pa lang, wala pa din. Ito lang yung tubo ko, nasa kariton. Nases na kasi ako lumabas kanina. Pero ako matiga pa ako lang. Nang hali ako busy. Tawag ng tawag si Sangkay Erap. Hindi ko na rinig. Kaya bilhin natin. Salamat, Mark. Walang ano man niya, Kuya Richard. Lapit na ang birthday mo. 28 ba yun, Kuya Richard? Yung 28. Yun, hangin kundi. Tapos palang mag-live si Kuya B-Boy pero pinanonood ka sa TV. Oh, marami TV yan si B-Boy. Ma'am? 30 po yan.
Thank you po. Benching ko lang yan dyan. Thank you po. Paparaso. Oh, sa 28 mark may awa ang Panginoon. Oo. Maraming blessing yan darating sa'yo. Matik yan. Kasi yan yung second life mo sa buhay mo. Naka-live din ang Ido G, Sir Ido. Ayan. Painit sa Pilipinas, bansa. Aray. Aray ka. Aray ka. Sakit. Time viewers, thank you. Ay, B-Boy, salamat sa panonood mo sa TV. Ay, ma'am. Bili na, ma'am. Ay, bili na ate eh. Ito mga to, nagwa one way. Pero pag may nakikita silang one way, huliin nila. Ito mga taskers. Pasaway din kayo mga taskers kayo ha. Kaya bili natin. Salamat guys. Kabers Kada, boom. Kuya B-Boy, shoutout. Sabi ni Kuya Richard. Salamat po, Kabers Kada. Sino to? Mahi, hi. Hi, Mahi. Mahi. Hello, Mahi. Mahi, hello. Guys, yun ang kapin, baka hindi pa kayo nakadikit pa, subscribe na.
Ay, Kuya Elmer, thank you. Kuya Kawaray. Ay, Aaron, shoutout sa'yo, Aaron. Kuya Elmer, shoutout bro. Pwede 20 dito. Ilan ba kukunin mo? Isa lang. Oh, 10. 20 to. Okay. 20 yan. Richard Miguelo, shoutout sabi ni Kuya Elmer, guys. Nag-live ka ba Kuya Elmer? Di ako nakapasok sa live mo. Bayan lang hapon. B-Boy, salamat sa kay B-Boy. Uy, ate, bilhin natin. 30 lang dito, 30. Oh. Mabili talaga yung 25 tsaka ano 30. Mura eh. Yun ang mura eh. Bilis talaga. Bombi Boy TV, sabi ni Kuya Elmer, nagkita kayo ni Boss Joseph Salas Park. Hindi nga eh. Hindi kami nakikita kagabi. Anong oras kasi dumaan? Alas 4 eh, tulog pa ako. Tulog pa ako. Anong oras dumaan yun? Alas 4 eh, tulog pa ako eh. Hindi ko na malayan tumatawag. Hindi nga natin nakuha na ang bedsheet. Hello Mark Jo. Ay, Big Kalantas. Shoutout sa'yo boss Big. May shout people in the house. Kanina sabi ko, tawagan ka. Yun nga eh, tinawagan niya ako. Eh kaso hindi ko nga nasagot. Sarap ng tulog ko. Alam mo naman ako, Kuya Elmer. Pag natulog, tulog talaga. Mahimbig matulog. May sunod naman na araw, baka may bakante pa siya oras. Balikan niya na lang. Big boom, sabi ni B-Boy. Hello po Kuya Big Malantas, sabi ni Kuya Richard. Sobrang init dito sa Pinas guys. Gawin na tayo ng Singapore. Ayun dito. 1,000 na ako din siya. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 8.
Bawang kariton. Gana, yan na lang. Ito na. Maya na lang. 20 na lang yun mamaya. Ay, Kuya Jerry, shoutout. Sabi ko nga sa kanya, mantika matulog. Oh. Thumbs up. Don, host watching from India. Uy, taga-India ka naman ngayon. Nakagawas ka na dyan sa India. Kuya Jerry. Kumusta Kuya Jerry? Nagbiyahe ka na? Ano, damo na idoy. Buti paganda. 1.7 man lang pa na binta Kuya Jerry. Pare pa umabutin 2,000. May dapag paninda. Paninda pa ako. Biyahe ako nga di. Sige, biyahe la. Nagpira man ang pamasahe nga na Kuya Jerry. Team mga sir. Brenda, shout out. Dosi minimum. Dosi. Brenda, salamat. Maraming salamat, May. Dosi pala minimum. Ganda. Mura naman. Depende sa layo yan, Kuya Jerry. Yes, mura. Boss, bili na boss. Walang cellphone dyan. Alam mo, bigat-bigat. Swap sira tapos dagdag ka naman bayad. BG mo ako. Sige la. Sangkay, shout out. Boom. Oy, Joseph, andito na si Joseph oh. Pasensya ka na Sangkay, nakatulugan ko talaga. Hindi ko narinig yung tawag mo kasi yung cellphone ko naka-charge. Baka may bakanting oras ka. Saan mo na lang, andito lang naman yung ano mo, yung bedsheet mo. Nandiyan lang naman sa bahay. Kuya Joseph, sabi ni Richard Vlog. Thumbs up doon. Oy, Dalia, shout out. Akala ko lasing ka kagabi. Hindi Sangkay. Hindi man ako lasing. Tinanghali nga ako gising. Aga ko na natulog kagabi. Alas 10 pa lang. Alas 10:30. Sarap ng tulog ko. Sayang. Ay, 12 viewers at 25 gansak. Thank you. Tere, Polio. Hindi ka na. Bye-bye. Dito na kanina yun Mega love shout out everyone, sabi ni Danya. Support from Team Bingo Warriors. Founder, Gina Lakman. Shout out sa team, Ate Ma'am Dalia, thank you po. Sangkay, ano bang masarap na rin nito? Ay, di ko lang alam Sangkay.
Ano, manginasal, masarap. Patay ko sa dulo. Kaya masarap ang inasal na merienda. Kasama na tanghalian. Hindi, joke lang. Ano, pizza. Pizza. Pizza tsaka ano, Alfonsong ano, tapos may coke. Ay, sarap. Sarap yun, sangkay. Saya, ma'am. Oh, sarap yan. Sana may meron dyan. Halo-halo, masarap. Halo-halo daw. Alfonso ka na naman. Joke lang yun. Kala mo naman umiinom. Doon nga kami ni Kuya Elmer, hindi nga kami nagiinom. Richard. Alfonso isa, itigil nyo yan. Yun, order ka, halo-halo. Saan ba yan mayroon? Pag pumunta ka na dito, pupunta ka ba ngayon? Kaya B-boy, oh, di daw inom ang Mark. Hindi nga ni, kay mainit. Walang inom-inom ngayon, kay mainit. Mainit ang panahon. Pa-shoutout po kay Gina Colfo and Chi Nopa from UEC. Nopa? Shoutout. Ay, hi. Minay Kuya Elmer. Wag mo i-hide. Hindi yun ano. Magpapa-shoutout lang talaga yun. Pinoy family, shoutout in Florida. Hello. Pinoy family in Florida, shout out. Magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon. Kumusta po? Pinoy family, we love you. Boom. Oh, bisita to ni Biboy lagi. Napasok yan doon. Shout out po, madam. Pinoy family in Florida. Tamang tinda lang po ang host nyo. Yan. Dito tayo sumangkita. Say, boss. Yan, boss. 50, ano na lang yan? 2.50. Oh, 3.50 na. Hindi ba ano yan? 2.50 na. Kung ano, togot porta. Oh, pwede yan. Parang na. Mainit eh. Oh, 50. Tatlo. Uy. Punta nga ako sana ngayon dyan. Kaso bigla naman nagsabi si boss, alis tayo sa 8 a.m. Bulyaso na. Naman ang day off ko. Aray ko. Mahirap talaga pala pag naging family driver. Ano? Anong nangyari? Wala naman. Mahirap pala naging family driver. Day off mo. Naobliga ka pa rin mag ano sa boss mo, ano? Kaya bilhin natin ah. Mahirap maging family driver, Sangkay, Joseph. Kasi pag day off mo, hindi ka maka-day off. Dapat naglalayas ka na agad.
alis ka agad. Hindi mo. Para makaano. Grabe naman, grabe naman. Bastos yan, Mark, yung chat niya. Bastos ba yun? Kaya mo na kayo, wala naman siyang ano, wala naman siyang moderator. Pili natin. Tayo pili natin. Tayo pili na. 30 lang. Ito 50. Pero piraso lang po. Yan. Makakamura ka pag piraso. 50 po isa dyan. Dito, sa Wala po dulo, yan. Maricoy. Sa dulo, oo. Kaya bili na ate. Thank you po. Bili na ate. Bili na. Boss. Kaya nga kaso wala akong mapupuntahan sa gabi kaya sa umaga ako alis dito ng bahay. Naabutan lang siya po kaya bigla nagsabi alis tayo. Bisan, nagsabi ka sa akin. Boss Elmer Boom. Pinoy Florida, gandang video. Pinoy Florida, ganda ng video mo talaga. Ganda ba? Mas maganda. Sobrang init oh. Yung iba ng tsura. Iba talaga pag ano na ito. Iba talaga ang kapangyarihan ng init. Ate Emmeline, shout out. Guys, please watch the video of Pinoy Florida. Ang gaganda, promise. Oh, ang gaganda ba? Emmeline, boom. B-boy, boom. Sabi ni Joseph. 11 viewers, thank you. Order ka na ng halo-halo sangkay. Mamaya na lang, may tinda pa ako sangkay. Di man mo maka-order ngayon.
Kaya ano ko ginagawa? Hirap, unahan mo kasi ang magising ang boss, kaya sabay layas ka agad. O kung nagsabi ka ng gabi, di sana nandiyon ka sa bahay. Pagtyaga mo lang bahay namin, napakainit. Ilinabas ko sana yung ano, yung higaan dati ni B-Boy. Pinalinis ko yung ano, yung hinihigaan doon, na bakante. Sana kapag inom tayo kagabi. Sana ako nagtinda ngayong linggo. Pag ganun, layasan mo agad si boss. Para mabawian mo si boss. Akala mo boss ha, ikaw lang ano. Kaya nga sang kay B-Boy, kung sa gabi ako alis, wala akong mapupuntahan. Inom agad. Sa bahay nga, pwede nga. Paalam lang ako kay Phil. Papayag naman. Basta wag mo lang itatiming ng Sabado Linggo. Kaso, yun lang din ang bakante mo, no? Sabado Linggo. Kay Mark ka nga pumunta sa Sabado ng gabi. Maganda talaga sangkay pag may nauupahan ka, kahit maliit lang, na bahay. Para once pag ano, matutulog ng ano, mahindi. Makakaano ka agad. Pag may boss talaga. Next time sangkay sabi alis punta ako dyan. Diyan ako matutulog isang gabi. Kinabukasan pwede na mag-chat. Oo. Basta pag ano, wag mong timingin ano. Pwede kang linggo ng gabi, Lunes, pwede yon. Kasi alam mo nang pag Sabado Linggo, doon lang ako minsan nakakabawi ng tinday. Pero kung linggo ng gabi, sabihan mo lang ako. Punta ka na agad, tas Lunes, pahinga ka. Wala namang problema kay Pe. Napapaalam lang ako. Live si Richard Mark. Oh, alam ka live na ba? Ma'am Preselda, salamat. Daming naka-live. This is the 4 na city ko. Buti may 4 na city ka. Sabi, Preselda. Mega love, shout out everyone. Pin natin si Joseph. Pag maganti ka sang kay Joseph, mga ganong oras, kung pwede ka mag-diop ng Lunes, diop ka, tapos Linggo, alin po? 50. 30 lang. Full project siya daw. Sabado Linggo kasi busy yan. Doon lang tayo nakakabawi ng sinda. Okay.
viewers. Thank you. 2 hours lang ako magla-live guys. Woo, init. Init sa Pinas. Init sa Pinas. Ilan? Ipon ka eh. Sanda naman po. O, dyan sa loob, sa susana. Kung kaya yun. Sangkay pagmukbangin kita ng isang buong litsyong manok, inagang talong at okra at 2 pipino. Laban ka sangkay. Maganda yun sana kung doon ka lang nanay. Sabay, napakainit. Kung kaya di ko maubos yung manok, mahirapan ako ubusin. Super Yaya, talo sa daw. Salamat po sa pagpasyal. Talo. Hindi na ma'am. Ilan tayo sa dapat? Bili natin. Like 29. Sabi ni Super Yaya. Thank you, Super Yaya. Ay, ate, bili natin. Pumasuna ako sa kanila dito. Si Joe, bumalik ako sa sa bungan. Pag umuwi ako, Mexico, hindi ako magpapaalam sa amin. Mainit na tanghali ho. So, sobrang init, Italo. Nalalaman na lang nila kasi yung mga bundok namin, kita nila. Susumbong sila sa kawagan namin. Saan po ang kuya?
Baliw. Host ng Brenda, shoutout sabi ni Super Yaya. Mukbang pala, mukbang ba? Naulo ka talaga, Tiyanak. Puro ka kalokohan. Super Yaya, si Tiyanak, oh. Di ba kilala mo yan? Tiyanak. Tiyanak, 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 Tiyanak. Member pala kita, Super Yaya. Tiyanak, hindi ko member eh. Opo, lola ko yan. Ah, lola mo ba yan? Melanie Arago, shout out. Tiyanak, shouty. Pinas. Sa Pinas ka lang makakatikim ng sobrang init. Oh my goodness. Ah, tika lang. Wala ako ng... Yeah. Nanti. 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 Si Melody, thumbs up ulit, Mark. Salamat, Ma'am Criselda. Okay, love you to them. Ay, 11 viewers at 30 thumbs up. Thank you po. Super Yaya, Tita Lu, salamat po. Ang mga dito, iba din yun. Iba din. Bili natin. Kasama lang sa kinapay, yung hopya. Hindi naman. Sapol, pag kinapay yan, kasama rin ko ba? Pagkatapos, May gagawin lang, Miss. Sangkay. Sige lang, sangkay, Joseph. No problem. Gawin mo muna yung ginagawa mo para ayos yan. kasi ano, yung magbabayad na siya ng ikubag. Dapat gano'n sana gawin. Ataw? Doon pa rin kayo pwesto niya? Tumal nga eh. Yung parang may takirwir ba? May takirwir. Yun, umangin din. Doon nilalagay ang... Thank you sa hangin. Wala ng tao. Si ano, sana nga kumagawa niya. Hindi naman sa lokal kasi ako nagkukuwag na to. Uy, Kasya ka, yan ang mo. pumasok sa ano? Ataw? Ataw sila? Ataw? Anak mo na yan. Chat mo ako kung naka-order ka na ng halo-halo din. Aba, oo naman. Mamaya na. Mainit eh. Ano binta ngayon? Repolyo lang, boss, tiyanak. Kunti na nga lang. Yan. Yung talong ko kahapon na pinagtatawanan nila ko lang. Yan na lang paninda ko. Ayan, 50, 30. Ito ano. 25, 30. Ayan, 50 ang isa.
Ito yung kahapon na talong na tira. Di ba maubos-ubos? Mas pila na talaga. Oh my goodness na talong. Magkano kilo isa? Hindi, per piraso yan, sana. Hi Rosie, shout out. Nakatambay lang sa TV. Aba, naka-TV pa. Shout out sa TV. Oo nga. Shout out ka muna. Shout out. Shout out ko. Shout out ka. Pakilala ka kay Tiyanak. Shout out mo Tiyanak. Ay, Tiyanak sa'yo. Papashout out sana kita eh. Rosie Boom. 11 viewers at 32 thumbs up. Salamat. Yung daw, ginamit na kagabi at tapos mininta mo pa. Aba, oo naman. Pera din yan, Tiyanak. Alam mo sa amin. Alam mo, Tiyanak, dito sa amin. Pinipera yan, mga ginaganyan. Ginagamit na kagabi. Bibinta pa ngayon. Pwede yan. Tiyanak, oy. Rosie Boom, may love shout out Boom. Rosie, kumusta Sanggay? Kumusta ang buhay-buhay Sanggay? Mamaya na pagka pasokan kasi malakas ang tinapay. Sana ang Kuya Elmer? Pili na ma'am. Uy, baliw ka. Bulahin mo yan, tangik. Uy, Tiyanak, barahin mo yan, baliw ka. O, yan, maano tayo ni White. Pag nag-comment ka ng ganyan, ano na lang, lagyan mo lang ng, ano, yung dudig tuloy. Buha nga ka talaga. Five viewers at 32 thumbs up. Sige ma'am, bili na madam. Sinipsip pala ni Bibs. Aray ka. Hoy, Tiyanak, isa. Masaya, hayaan mo na masaya siya dyan. Masaya si Tiyanak sa kalukuhan. Joke lang, B-boy. Joke lang, B. Kailan ang punta mo sa kay B-boy sa ano? Kay Kuya Richard? 27. Commute ka ba o mag-ano ka rin ka ng sasakyan? Boss, bilhin na lahat ni Bibs Repolyo. Yung ka na naman sa ano. Ito hirap ko. Ate Brenda, shout out.
Mag-rent na lang ako pag kinapos, magsanla na lang ako ng sing-sing ko. Ako nang bahala doon. Aba, maraming pera. Isanla mo pati buhay mo. Ayun. Sanla mo na rin sarili mo, sangkay. Pag di kinaya ng sing-sing, sanla mo na yung ano kasi mukha ka namang ginto. Makinang ka namang kinang eh. Makinang. Ang importante, mapasaya ko si si Richard. Mark, isa. Sabi mo, isasanla mo yung sing-sing eh. Eh paano kung kinapos pa rin sa sing-sing? Di sarili mo isanla mo na yung sarili mo. Kaya kukuha naman dyan eh. Huwag lang sa gato para walang tatanggap dyan pag kahit isanla. Kahit ibigay, hindi tatanggapin eh. Nasa ba sa gato? Laging busy sa buhay yun eh. Hindi mo lang makapatambay ng live na iba. Kaya pag may pumapasok sa kanya rin, na sa live niya, saglit lang din. Pwede, isanla ko, tumoy ko. Sige, isanla mo sa mga ano, bayot. Kay Alex, love you. Boom, sabi ni B-Boy. Kay Alex, salamat. Tiyanak. Ala, ano? Lagot ka kay Sagani. Bakit lagot? Ano ko natatakot kay Sagani? Pag umuwi ako dyan, Sangkay, di ba pupunta muna ako sa inyo? Kasi mag-birthday ka nga. Nandun na? Ay, paglaro ako kay Sagani na 1v1 basketball. I-vlog nyo kami dalawa. Kung sino manalo sa amin, ay di, pag nag-live ka pala, sakto lang yan naka-live habang nagbabasketball. O ate, wag mong lagay yan dito kasi marami na nakalagay. Iiwala pa rin mo yun. Hindi, pukot na tuloy ko yung mamaya. Puno-puno na dito, lagay ka lang lagay. Lagay na lang paano. Isanlo daw sa bahay. Buhay na buhay si Tiyanak sa pagkalukuhan talaga eh. Kumusta na pala Tiyanak ng nanay mo? Okay na? Magaling na siya. Hello, my favorite male Filipino. What? Male Filipino? Ah, pagkain. Ano? Lechon, adobong manok, adobong cow. Hello, my favorite male Filipino. Punta na siya sa rehabilitation center. Aba, bakit magpaparehab na ba siya? Magpaparehab ba si Sagato? Tiyanak, nagsabi sa'yo? Naku, kailangan mong tulungan yan, Tiyanak. Para balot? Malalaki. Hindi ko lang alam. Try mo din. Malalaki. Yung yung ganda dito? 17 lang sa kanila. Male is lalaki. Oo nga, lalaki. Baka nagkamali lang siya ng type. Si Kaidin. Hello, my favorite male Filipino. Okay. I can understand. I understand, Kaidin. Ako pala ang favorite mong lalaki. Sana all. Maria P, may galaw siya. Sakala ko meal pagkain. Tita Mami, sabi ni Tay Alex. Tita Mami, hello. Kumusta Tita Mami? Nag-play Tita Mami kagabi ng ng iyong tawag nito, ng iyong playlist. Play ni B, ni P. Kapatid Alex, may galaw siya po, sabi ni Tita Mami. Oh, may init guys. Sobrang init ah. Yo! Pala eh. Tita Mami, nag-play pala po ako ng playlist sa ibang account. Oh, nagawa kong 2 account, Tita Mami. Pag-play. Host kapag ang male, lalaki, at tapos female, babae. Paano kapag ladyboy? Anong Tagalog?
Lady. Bakla. Bakla. Bakla ka. Bakla ka sa... Ba? Salamat, Mark. Thank you po, Tita Mami. Salamat po ng marami, tumboy. Tumboy na bakla. Bayutin. Ultra gusto talaga si Chada. Puro kalukuhan. Hi, Kaidin. Thank you so much, my friend, for visiting my live. Thank you so much. How are you doing today, Kaidin? B-boy, bayot. Tatay Robin. Tatay Robin. Paldo si Tatay Robin. Tatay Robin, bukas punta ako dyan. Sure na, tay. Okay lang, tay. Magtinda ka ba bukas, tay? Tatay Robin. Boy, thanks. Buhay pa. Aray ko, Tay Alex. Isa. Kapatid Robin, hello. Tay Robin, sabi ni Tay Alex. Tay Alex, kumusta? Kumusta, Tay Alex? Busy ka rin ngayon sa yung ano. I'm good. Do you plan on buying a motorcycle or car soon? Nothing. I don't know. No. Kasi di marunong. I don't know. I can have money. I have no money. My friend Kaidin. And my motorcycle is Cariton. Postcard. Mami Sheila, official shout out. I'm good. Do you plan on buying a motorcycle or car soon? No. I have no car. I have no bicycle. I have only postcard. Yeah, tira. Wala na. Sige, tira. Sige. Ang laki niya na. Daming saging dala. Paldo. Ito, dami saging. Paldo si Balbo na. Daming banana. Bananas, please. Bibili ako ng bicycle o ng motor kung meron ako pambili. Kaso hindi ako marunong. Ang problema kay Din, he don't know how to drive and don't have enough money. Yup. Tita Mami. Hindi kasi ako marunong mag-drive kay Din. And alam ko lang i-drive yung yung panggabi na yung motorcycle, vehicle. Alam niya ni Tiyanak eh. Tiyanak, di ba? Doble cara Tiyanak. Anong tawag? Ano hulo? Anong tawag mo sa babae? Gusto niya lalaki at babae. Doble cara daw, sabi nito kay Alex. Alex tawag siya. Tiyanak tawag dyan, salawahan. Tiyanak, puro ito kalukuran. Hindi ako magtitin. Oy! Kaidin, thank you so much, my friend. Salamat. Here is some money to put into a motorcycle. I can tell you, you're a cool guy. Thank you. Thank you, Kaidin. I appreciate you. Thank you so much for sharing your blessing and sharing your paldo. Kaidin, I thank you so much again and to visit my live and to share your blessing. Take care always and take your family. Wow, Kaidin, thank you so much for blessing. For the blessing.
there is some money to put into a motorcycle, I can tell you. A call guy. Oh, thank you so much and na-appreciate ko po yung ano mo, nakikita mo sa akin. Call boy ka daw, post. Call boy? Call boy. Call guy. Relax ba? Ikaw, Tiyanak, puro ka loko ah. Kaya din, thank you for blessing for our friends, Mark Boom. Thank you, B-Boy. Kaya din, subscribe please, Boom B-Boy TV. You entertain. You visit to B-Boy TV live every morning 8 a.m. or 7 a.m. You visit B-Boy TV, Boom B-Boy TV. He's funny guy. Sa funny guy, sa entertainment guy, and it's a bakla guy. It's a gay guy pala. It's a funny guy, it's a entertainment guy, and it's a Vicky guy. Joke lang. Sangkay, sa view. Maria pa naging call boy na si Mark. Oh my goodness. Cool. Tudas. Anong call boy? Cool guy. Wow, English speaking Kuya Mark. It's my English is a little bit only lang, Ate Margie. Because my nose is nose bleeding. Because Kaiden is English, no understand Tagalog. Tiyanak, buwisit ka talaga, Tiyanak. Ginawa mo naman akong Tiyanak na ano. Aray mo, Tiyanak. Tapos tilan ka dun. Tiyanak, magpakulay ka nga dyan para madagdagan ang aking revenue. Tiyanak, press the dollar sign, please. Don't itlog ha. Huwag yung itlog, Tiyanak, mapipisa. Yung dollar sign. Huwag yung itlog. Pag yung itlog i-press mo, mapipisa yun. Yung dollar sign lang. Okay na yung kulay blue. Ako din, call boy. Call boy. Sana all. Sana all. Cool ka ba? Lagi kang hot eh. Palagi kang hot. Boy. Boy, Tiyanak. Tiyanak is from Canada. Kaya din. You meet to Tiyanak. It's very good person and kindness. Support to Team Boom. At sa other... Boy! Galit ka. Bata. Ano na po yung anak? Kaya ano yun kay Daniel. Tatay mo Daniel, di ba? Tatay mo si Daniel. Ay. Hinaano niyan. Hinahanap niya. Hinahanap mo. Hinaasa ni ano eh. Ang tapang pa naman ang mukha, oh. Parang ano yun ba? Parang ano yun? Tiyanak, parang tawag ng mga babae dito sa pagmadaling gabi. Mga ano yun? Taga ano ng ano? Maghanap ka ng babae para ba? Pukpuk. Aray, pukpuk yung ulo. Iwan ko sa Tiyanak, buang ka. Di ako taga Canada, taga Davao. Taga Davao ka pala. Nag-iba ka na pala ngayon ng planeta. Kuratsa house, ayaw ko. Hindi ka nagpapakulay, kuratsa. Dami mo request, di ka naman nagpapakulay, magpakulay ka muna. Dali na, kulay ka muna. Kulay red. O kuratsa ko. Partner yan siya.
Nice, Red. Nice, Red. Wag nga. Okay na yan, Tiyanak. Kulay red. Good. Very nice. Ang talino mo talaga. Ang talino mo. Tumaba na yung anak ni Daniel ah. Ang laki ng tinaba. Whenever I see cream at Asia countries, it's always two people on a motorbike. Oh, marami yan dito. Uso dito e-bike. Kahit saan namang lugar mayroon sa ibang bansa. Si Boy Tirador nga, ang gamit niya yung yung tawag nito. Bawal nga makita ang bata, makulit ka man. Hindi na nakakaintindi ng Tagalog, Englishin ko. Don't lock me in my life because it's a kid. Bawal ang kids ba? Yan mo. Okay, DC Lotto, shout out. Nakalive pala si Sir Edu G ngayon ah. My mama so fat. She's jump for joy. She's got stuck. Matawa ba? Papayatin mo. Pagulungin mo hanggang pababa. Joke lang. Sana. Huwag nagagalit. Sino nagagalit? Sino nagagalit? DC Lotto. Huwag nagagalit. Sino nagagalit yan? Sino nagagalit? DC Lotto, sino nagagalit? Kaya mo yung magagalit dyan. Kaya mo sila. Saan? Sa nanay? Ayan. Ako nanay niya yan. Ako niya. Kuya Nelson na pala, agawin ko eh. Ikaw nga niyo, ito ako magagalit. Hindi Lotto, kailan pa ako nagalit? Hindi ako nagagalit lalo pag sa'yo. Pag lalo ng Team Mayor, ako. Ito yung magagalit yan. Pakisabi nga kasi Raido J, pakisugod niya yung aking live. Para naman magka-like. Sigat. Mataba naman nanay mo. Your mama is running. Jogging. Jogging and Private compound. You know, understand. You know, understand. Galing ha. English, you talk to Tiyanak. Tiyanak is from Davao. From Japan. Japan kasi na. Ayun na. Si Brenda, salamat. Kay din, thank you so much sa blessing. Ito na mga zombie. Oh, it's Sir Edu G. Thank you so much. Salamat. Ayan na mga zombie na Edu G. Na-miss ko yan guys. Na-miss ko yung zombie ng Marites. LTC support you. Salamat po. May moderator no? Moderator ka na, Marites. Els Manuel, sa Manuel shout out. Yan na, sinumbi na. Locho! Charot kayo, Locho! Kahapon, naka-live si Kuya Daskol. Nag-ano lang ako, video lang ako. Hindi ako nagko-comment.
Uy! Shout out kay Kuya Daston. Lauren. Orcha, shout out. Rebecca, shout out. Yan na. Marites, shout out. Mabana. Michelle Live, shout out. Elisa Manuel, shout out. Rebecca Dayo, shout out. Rochud, shout out. Salamat Sir Ido G sa pasumbi mo dyan. Pasatat yung mga ano. Nagbibingo ba kayo? Oo. Andyan ako sa Robinson sa may DIY. Lang ako dito. Wala lang. Anong araw? Thank you po. Salamat po sa pasugod. Ano ako pa pabuburatin mo? Wala ko, buhatin pa kita sa likod. Wala talaga sa Init ah. Bili na boss. Talong ko na ano na eh. Panat-panat na eh. Paano tayo talong? Buti yun na lang. Di mo kumita dyan. Nagulat nga ako pag talong dito. Hindi, kala ko mura na yun sa 400. Ay, mas mura pa pala yung nakuha ni Noli. Kapag di ko kasi sinabayan si Noli ng 60 ang bintahan, naiiwanan ng bintahan ko. Naka 60 lang siya, tapos doon pa siya nakalagay. Emeline Santos, shout out po. Salamat po sa pasugod, PDG. Hey, boss. Hindi na. Elisa Manuel, thank you po. Kajakin na po kayo, Ma'am Emily. Salamat ng marami sa pagbisita at sa pasugod ng Sir Ido G. Sir Ido G, thank you so much. Maganda pa, Martin, kapay-pay ako. Somi, sa ganda yun. Malapad. Kain muna ako. Gutom namin. Tayo, patingin ako tayo, magkain ako. Gutom na. Ciao, ciao! Salamat. Hilain. Kung may isda sa ano, sa loob. Kelmer, thank you. Wala isda. Yan, laing na lang, te. Shout out, Locho.
Elmer, thank you. Kain. Ulam ko. Laing. Kakain tayo, ayan ang ulam. Ginata na ng ano? Laing. Tapos lagyan ng sili. Si Elmer. Oh, may sili. Ano ba, tita? Tita Mamik, malapit ka lang. Order kita dito. Magkano sa akin, te? Ha? Magkano po kalahati ng ulam? Tao. Eh, kain lang ako. Ano? May sili. May sili. Ah. Pagkain dito di masarap. Pagawin. Yun lang, Tita Mami. Nandalali ko nang kain nun eh. Papadala si Ate Balot. Balot daw. Kanina yan. Kaya ate. Nadagdagan mo? Dadalhin ko na yun dun. Yan lang, dadalhin mo? Akin yan. Ito lang yata yung auto sa'yo. Sama lang din. Nakala ko may maalat eh.
Teka, kalahating kanin nga. Teka, tagpawis ko ah. Sobra init. Kainan pa lang ng sili, aba. Kain kayo. Te, paso yung yan tubig. Ay, yung baso tayo. Gusto mo ba main yung ano laing? Hey, thank you Lord. Busog. Sigwit na to doon. Oh. Ayun, Tingin tek. bumili sila. Sino? Si Ramil. Kuya Ramel? Sino mo 40? Kumating na dahil ang tinapay na.
Kain ako. Laing ang ulam. Ayan sili. Pawis-pawis ah. Laing, masarap ko laing. Kita mami. Thank you, Tita Mami. Maganda ako. Hindi kayo magla-live. Ngayon ko lang napansin, mas puwi ka ngayon, Mark. Aray ka. Thank you, Tita Mami. Maganda ako. Init. Man, gusto mo ba ng laing? Dalang kita dyan. Dito talaga maiwasan ng laing pag may katol, ano? Pero hindi ganun makakakit. Again na ako, Team Boom. Salamat sa inyo lahat dyan. Kaya din, thank you so much sa place. Guys, bye-bye. Kakain ko lang yung laing. Laing. Laing ba yung ulam mo? Sarap sana yung isda kanina ni Ate Agnes na prito umaga. Tapos yung laing ko nabutang. No, nakakunay na isda. Wala, naman pa man laing. Ngayon lang hapon. Ngayon lang. Sarap sana yun kung napagsabay. Maulan. Oh. Ganito, mainit. Ang hirap eh. Tamamagin na po ako. Salamat po. Init. Bye guys. Salamat sa inyong lahat. Nagtambay. Team Boom, thank you. Magin na ako. Kay din, thank you so much. 6 viewers. Bye bye. Bye bye.